Napakaraming macho gopito dito, oh. Boss, unang-una, maraming salamat po sa inyo. At syempre po sa Shell, sa pagtitiwalang ibinigay po nila sa akin, maraming salamat po. At syempre po sa lahat ng mga Cebuano, thank you so much po. Dahil 4 na taon na po ang FPJ sa Probinsyano, nandiyan pa rin po kayo para sumuporta at manood at mahalin kami gabi-gabi. Thank you so much po. I love you. Alam niyo po, kahit halos hindi na po kami natutulog dahil sa dire-diretso mga trabaho, pinilit po namin makapunta dito upang makapagpasalamat po muli sa inyo sa lahat ng pagmamahal na binibigay niyo sa amin gabi-gabi. Kaya, thank you so much po ulit sa lahat ng mga Cebuano. Mahal na mahal po namin po. Okay? Hindi po. Hindi hinihinga na ako. Gumanong-ganon lang, hinihinga na. Okay, para po sa inyo lahat, sa lahat ng mga magagandang Cebuana, ang kasabihan nga sa Pilipinas, kung gusto mong humanap ng magandang babae at magpapangasawa, sa Cebu ka magpunta. Tama po ba yun? Dahil ang mga Cebuana, lahat halos ay magaganda. Kaya yung iba namin mga kaibigan nandito eh. Basta, mga kaibigan po namin dahil alam namin lahat maraming magaganda po dito at maraming mabait na mga babae. At syempre po, mga nagwagwapuhan din mga lalaki na mga makikisig. Kaya ganun pa man, maraming salamat po sa inyo. At ang susunod kong ulitin, sana po sabihin nyo, I love you. Thank you so much po. Hindi ko alam kung bakit ganyan. Mahirap kausapin at di pa namamansin. Di mo alam, ako'y nasasaktan. Kung hindi ba linabastan, malaman mo na. Mahal kita, hindi ko bola. Hindi ka man lang sana, ako'y nasa langit na. Mahal kita, hindi ko bola. Sumagot ka naman, wag lang. Ewan. I love you. I love you. Hi. Sandal mo sana ang ulong sa ulan. Katawan mo ay aking kukumuda. Mga problema'y iyong malilimutan. Habang tayo'y magkayakap sa dilim, huwag mong pigilin ang nais makaluhan. Pakiramdam mo, sana'y umawa. Kung gusto mo ay manigarilyo muna. Bago tayo magkayakap sa dilim. Ito na pinakahihintay natin. Ito na tayo magkayakap